Nasabi ko na dati guys na mas permanent sa ating garden yung ating mga pots at hindi yung ating mga halaman kasi yung mga halaman natin pwedeng mamatay pero yung pots natin laging nandyan yan. Pero ngayon sa dami-dami ng pots na mabibili natin, ano kaya yung pinakamaganda para sa inyong mga halaman at para sa style ng inyong paghahalaman? So yan yung pag-usapan natin sa video na to. I-roll natin yung intro. So, ang gagawin natin ngayon guys, papakita ko lang sa inyo isa-isa yung mga pots na pwede ninyong mabili, tapos yung mga benefit ng bawat pot at kung ano bang pot ang maganda para sa inyo. At sa dulo din ng video na to guys, papakita ko sa inyo yung isang tip na pwede ninyong gawin para mapaganda ninyo yung halaman ninyo kahit saang pot man sila nakalagay. Kung kayo hindi bumibili online at sa garden shop kayo tumitingin na inyong mga halaman, may kita niyo na madalas pag nagbebenta sila nakalagay sa ganitong grow bag. At minsan may mga nakikita pa nga ako na naghahalaman na bumili na sila ng halaman pero iniiwan lang nila sa grow bag yung kanilang mga halaman. At pwede naman yun guys dahil itong grow bag natin hindi naman siya masyadong matigas, hindi naman siya mabigat na pot. So pwede natin siya i-squeeze, ganyan, piga-pigain para magkaroon ng aeration sa loob. At makikita nyo sa ilalim na mas maraming butas, madalas yung mga grow bag kaysa sa ibang pots na mabibili natin. Pero syempre hindi long term na solution yung paggamit ng grow bag sa paghahalaman guys. Maganda talaga bumili rin kayo ng pots sa susunod na plastic para ilipat sila. Pero kung kayo din ay nag-uumpisa magparami ng halaman at meron kayong mga propagation na balak ninyong ibenta, syempre mahal bumili ng plastic pot so pwede kayong gumamit ng grow bag. Kasi kung magbebenta kayo ng halaman guys at ililibre ninyo yung pot na plastic dun sa ibebenta ninyo, malulugi kayo, no? Kaya maganda grow bag kung magtitinda kayo ng halaman. Pero syempre kung collector kayo, hindi ito ang maganda na solution para sa inyo. So ito pinaka-common siguro na option na pwede sa ating lahat guys sa karamihan. Maraming plastic pot ngayon na mabibili sa mga palengke, hindi katulad noon. Bago kasi mag-quarantine, walang masyadong plastic pots locally. Pero ngayon napapansin ko, nag-quarantine, marami tayong naghahalaman. Mas marami ng available na plastic pot para sa lahat. At maraming iba-ibang kulay ng mga plastic pot, iba-ibang shape. Gaya nito, may pa-square. So magandang square guys, kung nagtitipid kayo sa space, konti lang yung area ninyo kasi mas mapagsisiksik ninyo ng mas malalapit yung mga square pots kaysa sa dun sa mga round pots. Ngayon din, meron ding plastic pots sa gaya nito na hanging pots naman. So, hindi tayo makakita guys ng hanging pot sa gaya nito na clay pot, no? Kasi yung ganitong may hook style, plastic lang talaga ang meron. So, kung gusto niyo din na magtipid sa space, meron lang kayong bintana na gusto niyo doon kayo maglalagay ng succulents o may sabitan kayo, maganda ring solution itong hanging pots na plastic. At maganda rin dahil kapag hanging sila, may space sila sa ilalim, mas maganda yung aeration para sa kanila. Mas nahanginan yung ilalim nila. Pero syempre guys, kung gagamit kayo ng plastic pot sa inyong mga halaman, hindi sila ganun kabilis matutuyo compared sa ating grow bag o compared sa clay pots na pwede nating bilhin. So, kailangan na maging maingat tayo sa potting mix na gagamitin natin. Kapag plastic yung pot natin, maganda, marami tayong pumice na ilalagay or susundin natin yung proper na ratio ng potting mix para sa ating mga succulents na itatanim natin sa plastic pot. Pero sa all around na gardener guys, maganda naman na yung plastic pot. Kung lalo na kung nag-umpisa kayo at wala rin kayong pambili ng mas mamahaling mga pots, no? Kagaya ng clay pot o ng ceramic pot. So, itong aking lovely rose at saka yung aking Carassula ovata na jade plant, nakalagay sila sa clay pot. Ano naman yung magandang benefit kapag clay pot yung gagamitin natin? Well, mas mabilis itong matuyo guys compared sa plastic pot. So maganda tong solution kung may mga halaman kayo na para sa inyong lugar ay sensitive sa pagdidilig o napapansin nyo na lagi kayo namamatay ng halaman na yon kapag diniligan nyo sila, hindi nila gusto. So mas mabilis kasi silang matutuyo kapag nasa clay pot sila. So itong mga jade plant ko, para maingatan ko sila na hindi ma-overwater, dito sila sa clay pot, mabilis sila natutuyo dito at kita nyo dito na dry na sila, kailangan na nila ulit ng dilig. Pero kung sa plastic pot to guys, baka matagal ulit bago ito mauhaw tong halaman na to. Ganyan din yung case dito sa aking lovely rose guys. Dahil napansin ko, medyo naglalagas siya ng dahon kapag lagi siya nababasa dun sa plastic pot. Kaya nilagay ko siya sa clay pot para mas ingat no sa pagiging overwatered. So itong halaman naman na to, nilagyan ko rin ng maraming pumice yung kanyang soil para mabilis din siyang matuyo. Pero mangyari dito guys, kapag tag-init na, kailangan nila ng mas maraming dilig compared sa mga nasa plastic pot. Kasi kapag diniligan natin yung clay pot guys, i-absorb nung paso yung tubig at hindi lang yung potting mix nilang mag-absorb. So kung lalagyan nyo ng tubig yung potting mix pero yung pot nila, yung clay na nasa palibot, hindi mababasa, mangyayari, hihigupin ng clay yung
tubig na nandun sa potting mix sa loob. So kapag hinigop yun ng clay, hindi kaagad, hindi mabibigyan ng chance yung halaman na makainom dun sa kanyang potting mix. So maganda, kapag clay pot ang gagamitin ninyo, isaturate nyo yung buong pot, yung buong gilid niya, yung clay, lagyan nyo rin ng tubig kasabay nung potting mix niya sa loob kapag nagdidilig kayo. So kapag ginawa ninyo yon, hindi hihigupin ng clay yung tubig na nandun sa potting mix. Pwede nyo rin gawin yung pag-bottom watering guys para masigurado ninyo na yung buong pot at yung buong loob ng pot ay may tubig. May kita ninyo kapag umaakit yung tubig niya kapag nag-bottom watering kayo kasi nagbabago ng kulay yung clay kapag meron siyang moisture. Magbabago siya ng kulay, akit dyan yung kulay niya na medyo darker color. Hanggang dito, kapag iba na yung kulay dun sa taas, ibig sabihin, puno na yung clay ng tubig. So, yun yung maganda na indicator na makikita ninyo sa mga clay pot kapag clay pot ang ginamit ninyo. Ito siguro yung isa sa pinakamahirap na makuha sa lahat ng mga pot na to kasi hindi sila readily available, hindi sila mabibili sa palengke. Maliban na lang kung meron kayong ukay-ukay sa lugar ninyo at marami silang binibentang mga lumang pinggan o mga Japanese na mga mangkok na gaya nito. So ito nabili ko sa ukay-ukay. Ang downside lang doon guys, kapag hindi naman para sa halaman yung ukay-ukay na nagbebenta o hindi marunong sa halaman, kailangan nyo pang butasan yung pot na bibilhin ninyo kasi madalas nito wala silang butas. Pero itong sa akin, binutasan ko na sa ilalim. So comparable din ito guys sa mga cement pots. Pwede rin nating maturing na parang ceramic na yung mga cement pots natin kasi hindi rin sila ganun ka-porous kagaya ng ating clay pot. Ngayon dahil hindi naman to porous guys, so ang ceramic alam natin no, matigas siya, nagre-retain siya ng moisture sa loob. Kaya maganda, ang gagamitin nating potting mix sa ceramic pots ay porous talaga o mabilis na matutuyo na potting mix. Lalo na kung cactus at succulents ang itatanim natin, huwag tayong magtanim ng garden soil na galing sa lupa sa labas, ipapasok natin sa clay pot kasi mangyayari nun, titigas yung soil na yun sa loob. So maganda, marami tayong inorganic materials gaya ng mga bato-bato kapag magtatanim tayo sa ceramic pot. Maganda rin ito guys sa mga naghahalaman na meron silang shelter sa kanilang lugar o may bubong yung area nila, hindi natatamaan ng laging nauulanan. Kasi kapag lagi nyo pinaulanan yung ganitong pot guys, malulunod yung ugat ng halaman dun sa sobrang daming tubig na ilalagay ninyo. So dahil nga malamig yung kanilang pot na ito, magre-retain siya ng mas maraming moisture sa loob. Pero maganda naman ito guys kapag mainit na yung panahon dahil malamig nga siya, hindi siya masyadong iinit kagaya ng ibang pots natin at mapapanatili nun yung health ng halaman natin. Kasi pag yung ugat ng halaman natin guys masyadong naiinitan, masyadong nakukulob din pala kapag mainit no, magkakaroon sila ng sunburn. So maganda sana malamig din yung roots nila. So maganda ito kung may shelter kayo sa inyong lugar, medyo sensitive yung halaman ninyo kapag matutuyo, hindi sana sila natutuyo kaagad. So, itanim nyo sila sa ceramic pot gaya nito. So, meron akong peperomia dito. Ito, dahil nasa loob to ng bahay, medyo mas protected. Hindi ito nauulanan at nakapag-retain din siya ng enough moisture para mainom ng peperomia na to. Hindi siya kaagad natutuyo. Kasi yung peperomia guys na ito, manipis yung dahon. Hindi siya sana natutuyo kagaya ng mga succulents na matataba ang dahon. Kailangan may time na makainom yung halaman ng moisture sa ilalim. Pero yung mix naman na ginamit ko sa kanya, cactus mix, kaya mabilis din siya na matutuyo. Kapag tapos na siyang uminom, matutuyo rin naman kaagad yung pot niya. Okay, so minulog. So ngayon guys, pumunta naman tayo sa bonus tip natin kung paano niyo mapapaganda yung inyong halaman kahit saang pot sila nakatanim. At yung isang pwedeng solution ninyo na magawa ay yung cash pot o yung cash pot na tinatawag ng iba o double pot o cover pot. So yun yung mga tawag sa pot na nilalagay panakip dun sa pot niya sa ilalim. So ito makikita niyo to, ceramic pot ito pero sukat na sukat siya dun sa plastic pot na nasa ilalim. Okay, so ayan. So ito plastic pot. Pwede ko siyang ilabas dito kapag didiligan ko na siya o kapag gusto ko ng aeration. So gusto ko siyang pigain, ilalabas ko siya dito sa ceramic pot. Tapos pagtapos na siyang madiligan, ibabalik ko lang siya dito. Kung titingnan sa malayo guys, para siya nakatanim sa ceramic pot pero plastic pa talaga yung ilalim niya. Maganda itong solution kung may mabibili kayo ng mga ceramics na hindi ninyo bubutasan, ayaw ninyong magbutas. So meron silang original na pot, ilagay nyo na lang dito sa pot na to. Pero itong pot naman na to guys, may butas no. Pero kung may pot kayo na walang butas, tapos ido-double pot nyo, pwede rin ninyo yung gawin para sa self-watering na mga
solution. O kapag meron kayong halaman na gusto ninyo na mapapanatili yung moisture niya sa ilalim, so ang gagawin nyo lang, lalagyan nyo lang ng tubig yung pot niya sa ilalim, tapos ilalagay ninyo yung inyong separate na pot, tapos hihintayin ninyo na ma-absorb nung halaman na yon o nung soil na yon yung tubig na nasa ilalim. So yung ganung method guys na double potting o bottom watering, ginagawa yun ng iba kapjo uhaw na uhaw yung halaman nila. Halimbawa, matagal na naiwan na natuyo, tapos sobrang drain na sa moisture, kailangan niya ng maraming tubig. So, ang gagawin nila, ido-double pot nila para may chance yung halaman na makainom, makaproduce ng mas healthy na mga dahon o maging mas healthy na yung mga dahon niya o yung katawan niya. Tapos, kapag healthy na yung halaman, saka nyo natatanggalin siya doon sa kanyang double pot. So, yun yung ginagawa ng ibang mga naghahalaman. Ako, tinry ko rin yun before guys sa isa kong cactus. Naging effective naman siya ng konti, no? Isang way lang siya ng pagbo-bottom watering. Okay, so yan na lahat ng mga pots na pwede nating magamit sa ating garden guys. Kung nagkaroon kayo ng magandang idea sa inyong paghahalaman, na dagdagan na naman ang inyong kaalaman, sana i-like nyo itong video na to at sana mag-subscribe din kayo dyan sa baba. So sa susunod na mga videos dito sa ating versus series, makakita pa kayo ng ibang mga comparison, mga pagpipilian para sa inyong mga garden para makagawa kayo ng tamang mga decision. Kaya kung magsasubscribe kayo dyan sa baba, makikita nyo kung kailan natin upload yung mga video na yon. So hanggang dyan lang muna yung video natin ngayon guys at kita-kits na lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye!